Kasi murang-mura siya. Saan ka ba makakahanap ng mga mura pa ngayon, di ba, ng mga pang skincare? Nakatulog na ako dito sa table ko. Na nag-aantay para tumigas yung product. Hey Berry Fam! Welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, wag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys, may i-review na naman tayong product. And this one is the newest product of iWhite Korea. Sobrang tagal ko nang hindi gumagawa ng review ng mga iWhite products. Kasi usually guys, yung mga previous na mga nilabas kasi nilang products, wala sa Watsons. And nakita ko nag-post ang iWhite Korea sa Instagram na ito nga may bago sila. This is the nose pack, the black extractor. Diba dati na silang may nose pack pero yun yung puti. So ito naman, ito yung itim. Hindi ko alam kung nag-change lang ba sila ng packaging or iba namang iba namang product siya. I'm not sure about that. Pero yun guys, nag-comment ako sa kanila, sinabi ko kung may online ba sila na pwedeng pagbilhan. Ang sabi, wala daw online pero mabibili siya sa mga 7-Eleven, Watsons, mga ganon, sa mga department stores, sa mga ibang grocery stores, ganon guys. Yung sagot nila sa akin. So, nagpabili ako kay Dana ng the black extractor. Sa post nila guys, meron din sila nito, yung pore purifying balm. Ito, na-review ko na siya dati guys. I will just put the link of that review down below. So, mainly ito yung i-review natin. Pero, bigyan ko na lang kayo din ng hint about dito guys. So, ito siya. Ito yung nilalagay natin guys kapag bago tayo maglagay ng anumang strip or something na pang extract ng mga blackheads and whiteheads. So, this one is like working like steam, diba? Kapag nagpapa-facial ka, ini-steam pa nila yung mukha mo bago ka nila i-facial. So, parang ganito siya guys. So, yung instruction nito is in the video that I have showed you. So, pumuntahan nyo na lang yung link in the description box para malaman nyo kung anong tulong ang naibibigay nito kapag gumagamit tayo ng mga pang-extract ng mga blackheads and whiteheads. So, without any further ado guys, let's get on to the video. So, ito nga yung kanilang nose pack, the black extractor. So, this is blackheads and whiteheads remover. So, ito guys, yung claim nito is deeply cleanse and tighten your pores, make pores less visible, improve skin texture. Hopefully. So, sa instruction niya dito guys, kailangan daw siyang gamitin ng 2 to 4 times a week using the iWhite Korea pore purifying balm. So, yun yung pinakita ko na sa inyo. Kung gusto nyo na makita guys kung paano ko siya ginawa and kung paano ko siya in-apply using the pore purifying balm, and kung gusto nyo ding makita na yung effect, let's get on to the demo part.
nagantay ako ng 15 minutes, pero dahil makapal-kapal yung paglalagay ko, nakatulog na ako dito sa table ko. Na nag-aantay para tumigas yung product dyan sa ilong natin. So, pagkatanggal ko guys, hindi lang kasi masyadong ma-focus, pero sobrang dami ng whiteheads na nakukuha niya. Kasi, kung nakita nyo talaga yung struggle ko sa pagtatanggal, kasi yung instruction niya guys, kailangan daw mula sa baba, pataas, pa ganun. Eh, yung mas madaling tanggalin kapag dito, yung pababang ganyan, pa ganunin mo. Kaso nga, hindi ganun kasi yung instruction. Dapat daw pa ganyan, hindi pa ganun. Ayan. So, sobrang hirap talaga yung struggle talaga sa pagtanggal guys. Kasi, dikit na dikit talaga siya. So, that's the time that I realized na, oh, siguro magiging effective siya. Kasi, sobrang dikit niya sa skin ko. So, probably lahat na ng whiteheads ko matatanggal niya. And lo and behold nga guys, sobrang dami niyang nakuha. I can't say na lahat naman linis na linis. Pero, yun nga talaga, madami siyang nakuha, madami siyang natanggal. And yung texture niya guys, parang yung typical din ng mga pangtanggal din ng blackheads, whiteheads, ganyan, parang rubbery siya. Ganon yung texture niya kapag nilalagay, tapos malapit na siyang mag-dry, para siyang rubbery. And then guys, yung effect niya after is, alam mo yung skin mo, sobrang lambot talaga. Alam mo yung, wala ka nang ma-feel ng mga bumps kasi, di ba kapag may whiteheads ka, tsaka mga blackheads ka, gano'n, ma-feel mo talaga pagka ganyan mo, ay naku, malapit ng may lumabas, mag-isa yung whiteheads mo, tsaka blackheads mo, kasi nagiging rough na yung ilong natin. Tsaka actually dito din sa chin, maganda din siyang lagyan. Para hindi siya rough. Tsaka pag naglagay kasi tayo guys ng gano'n, hindi malaki yung pores. So, napansin ko, dahil nga sa natanggalan siya, yun, mas lumiit yung mga pores na nakita ko guys. Kasi, wala nang laman, hindi na siya nakauka na ganyan, hindi na nakabuka yung pores natin. And yun nga guys, sobrang smooth na ng ganito. And makikita mo, parang nag-blur out yung sa pores. Ganun yung instant na, ano niya guys, na effect niya sa akin. So, ito guys, yung price niya is, I think, 18 pesos lang siya. Something. Kasi yung apat yung binili ko dalawang ganto, tapos dalawang pore purifying balm. 69 pesos lang siya lahat. And this one guys, magagamit mo siya 2 times kasi yung kalahati nito, yun lang yung nagamit ko. Pero after nyo siyang gamitin guys, i-fold nyo siya, tapos lagyan nyo ng clip para hindi tumigas din yung laman niya kasi sayang din. Parang 18 pesos lang din ata siya, parang ganun. Sa murang-mura lang to guys, mabibili siya sa 7-Eleven. Anong lugar pa ba yung walang 7-Eleven ngayon? Kami nga dito sa probinsya may 7-Eleven na, di ba? So, head on to your nearest 7-Eleven, Watsons, ganyan. Ang dami na. And guys, nung binili daw to ni Dana, kahit na yung mga nasa Watsons na mga sales lady, hindi nila alam na may bago na yung iWhite Korea. So, buti na lang sinend ko sa kanya yung picture kung ano yung bibilhin niya, tapos yun na yun lang yung pinakita niya, tapos sinanap daw nila tong product na to. So, kung wala pa sa mga 7-Eleven nyo, punta muna kayo sa Watsons guys, kasi mas malaki yung chance na meron silang available product doon. So, if you're asking me if I will recommend this one to you, nire-recommend ko siya kasi sobrang effective niya at talagang pasok na pasok siya sa banga, sa bulsa natin. Kasi murang-mura siya. Saan ka ba makakahanap ng mga mura pa ngayon, di ba, ng mga pang skincare? Basta iWhite Korea kasi talaga guys, sobrang mura ng mga products nila. Yun naman yung gustong-gusto ko sa kanila. So, kahit high school ka, konti lang yung baon mo, di ba? Kahit basta may 20 pesos ka, makakabili ka na yan. And sobrang effective niya. Malaking tulong to, lalo na kapag kagaya ko kayo ng mga tamad-tamaran din, mag-skincare, paminsan-minsan na yan. Kapag walang pasok, pag day off, pag Sunday, ganyan, ayan, magbunutan, mag-extra ka ng blackheads. So, yun lang guys for this video. I hope you enjoyed watching this one, and I hope na may natutunan kayo regarding this one. And if your friends are looking for something that can help their blackheads and whiteheads, siguro ito na yung chance na malaman nila about nose pack. So, huwag nyo na rin kalimutan na i-share itong video. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Listen to my heart beat, beat.